104.7 IFM. Report! Iminungkahi ng Bureau of Fire Protection ng Bfp Dagupan ang pamumuhunan o pag-invest sa mga firefighting devices sa mga kabahayan. Ito ay upang maiwasan ang tuluyang pagsiklab ng apoy sakaling magkaroon ng sunog sa mga bahay. Binigyang diin ni Senior Fire Officer 3 Clemente Batalaw, ang Bfp Dagupan Deputy City Fire Marshal, ang pagkakaroon ng mga portable first aid firefighting equipment na magagamit sa mga posibleng magaganap na sunog sa mga kabahayan. Paalala ng ahensya ngayong holiday season na may posibilidad ng mga insidenteng sunog. Tiyakin ang mga linya ng kuryente kung saan dapat licensed electrician ang magtungo upang gumawa ng pagsusuri. Siguruhin ding nakapatay ang mga tangke at mga main plug kung sakaling aalis ng bahay. Samantala, naka-full alert status na ang Hanay kasunod ang pagdiriwang ng holiday season sa Dagupan City. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Arakat, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.